Mga idol, huwag nyo munang i-scroll ito at panoorin muna natin ito ang isa sa mga pinakamalupit na point guard ng Barangay Ayala Magalang. At isa itong kaliweting point guard mga idol. At uumpisahan natin ito sa kanyang mga malulupit na pasa. At wala talaga itong nasasayang na pasa dahil lahat ay naipuntos ng kanyang mga teammates. Kaya tara, samahan ninyo ko at kilalanin kung sino nga ba ang malupit na point guard na kaliwete ng Barangay Ayala, Magalang, Pampanga. 45 seconds. Pinasa sa ilalim ng number 16 po. Pumaksa! Pinasa na sa pusa! Sino? Sino? At pagkatapos ninyong makita ang kanyang malulupit na pagpasa hanggang sa pagpuntos ng kanyang mga teammates, mga idol, hindi pwedeng hindi ko ipapakita ang kanyang mga maiinam na pagpuntos. Siya si Idol Ronald Magsino ng Barangay Ayala, mga idol. At shoutout muna sa kanilang mapagmahal na Kapitana Nadia David ng Barangay Ayala Magalang. At sa kanilang SK Chairman na si SK John Kerry Domingo. Shoutout sa inyo mga idol. At siyempre ipapakita ko din ang mga turnovers ni Idol Ronald Magsino. Baka naman sabihin ng ibang viewers na puro mga highlights lang na malulupit ang ipapakita ko. Isama na rin natin ang mga turnovers niya mga idol. Kaya naman kung sakaling umabot ka pa sa part ng video ito, maaari ka bang mag-comment kung taga saan ka para naman alam ko kung hanggang saan napadpad ang video ito. At kung gusto mong lagi kang updated sa mga videos na aking ina-upload, ay huwag mong kalimutan ang mag-like, mag-follow sa aking page at mag-shares ng aking mga videos. Maraming salamat at kita-kits tayo next video mga idol.